Uh, magandang umaga po muli at uh, sa pangalawang pagkakataon po, pangalawang sombrero ang aking gagamitin para po sa ating okasyon. Ito po ang uh, uh, pahatid sa atin ng ating pong pinakamamahal na Pangulong Noy Noy Aquino sa ating pong selebrasyon ngayong araw. Palapakan po natin ang ating Pangulo. Ito po ang mensahe niya. Dahil sa sunod-sunod nating schedule sa labas ng bansa... Ilang beses po tayo nagkaroon ng pagkakataon upang makausap ang ilang Ministers of Agriculture ng ibang nas ibang mga nasyon. Ah, uh, bukam bibig po nila kung gaano kahusay magturo ang mga dolobhasang Pilipino mula sa IRI, UP Los Baños, Central Luzon State University, Pilrise at iba pang institusyon dito sa Pilipinas. Kapansin-pansin pong tayo ang kinikilala nilang guro sa larangan ng agrikultura. Pero para bang hindi tayo nakinig sa sarili nating leksyon. Ang resulta, ang mga bansang tinuruan natin, binebentahan tayo ng bigas. Habang tayo ay naiwang bumibili mula sa kanila. Nakakabahala po talaga. Ngunit sa tuwid na daan, malapit na pong matuldukan ang ganitong sitwasyon. Kung dati, milyon-milyong tonelada ng bigas ang nabubulok sa mga warehouse dahil sa maling pag uh, pamamalakad, ngayon, dahil sa tapat at tamang pamamahala, hindi lamang rice self-sufficiency ang habol natin. Kung pakisamahan tayo ng panahon sa 2013, tayo na po mismo ang mag export ng bigas. Nagawa natin ito dahil sa mga kabalikat tayong walang ibang hangad kundi baguhin ang tiwaling kalakaran. Nagawa natin ito dahil sa loob ng 27 taon, hindi bumitiw ang field rice sa mandatong bigyan ng mahusay at sapat na binhi ng ang mga Pilipino. Nagawa natin ito dahil sa dedikasyon ng buong kagawaran ng agrikultura sa pumumuno ni Kalihim Proce si Alcala. Para nga <laughs> Nahumanap ng iba't ibang solusyon para mapataas ang produksyon at kita ng ating uh, magsasakat manging isda. Nagawa natin ito dahil sa likas na sipag at sigasig ng ating lahi. Nasiyang kinatawan ng 25 Pilipinong ginawaran natin ngayong umaga upang bunutin ang mga nal nalantang pagkakataon ng nakaraan at magpunla ng mga bagong binhi ng pag-asa. Paano ba na naging posible ang lahat ng mga ito? Hayaan po ninyong magbigay ako ng ilang halimbawa. Isa po sa mga natanggap ko, ng, uh, isa po sa mga nakatanggap ng gawat sa kaisiginong Alberto Panghulan, ang ating outstanding coconut farmer mula sa Esperanza, Sultan Kudarat. Pakitayo po. Ilang taon din po siya uh, ng ibang, ibang bansa bilang inhenyero. So balit nang makita niya ang oportunidad para sa integrated coconut-based farming, nagbalik sa atin. Pwede naman pong ituloy niya na lamang ang pagiging OFW. Pwede naman pong gayahin na lang niya ang mga lumang proseso ng pagtatanim ng niyog. Pero mulat siya at nag siya, nag nag siya sa paglaki ng kanyang sektor kaya naman kumilos siya hindi lamang para mapalaki ang sarili niyang kita kundi para makatulong din sa asenso ng kanyang komunidad. Aktibo po siya ngayon sa pag-uorganisa ng mga farmers forum at pamamahagi ng seedlings, fingerlings at iba pang gamit sa pagsasaka iyan po ang bagong mukha ng kabayanihan, iyan po ang mga bagong ehemplo natin sa tuwid na daan. kahanga rin po ang kwento ng Ginoong Francisco Alex Danny R Pasion mula sa Ilocos Norte. Pwede po tumayo si Mr. Pasion? Na natin ng Outstanding Large Animal Racer Mantakin po ninyo, nagsimula siya sa dalawang piraso ng usah at inalagaan niya ito sa kanilang ikta uh, sa, uh, sa kalahating ektaryang lupain. Dahil po sa sipag niyang dumalo sa mga agri training ng DA, nakakuha siya ng kaalaman sa animal racing at uh, napalago niya ang kanyang kapital. Ngayon, dumami na ang kanyang alaga, umabot na rin ng dalawang dalawang ektarya ang kanyang lupain nakapagtayo na rin po siya ng dairy farm na nakabili ng ilang farm equipment ang maganda po diyan hindi niya ipinagdamot ang kanyang pag-asenso bukod sa binibigyan niya ng pagkakakitaan ng kanyang komunidad sa pagbebenta ng dairy products na rin po si ginoong pasyon ng mga buffalo offspring o mga maliliit na kalabaw sa mga kabataan sa kanilang pamayanan upang sa halip upang sa halip sa halip na lugmok sa bisyo't kalokohan, matuto rin silang magnegosyo at maging mabuting miyembro ng lipunan. Hindi po talaga matutumbasan ng tropeyo ang laki ng kontribusyon ng ating mga awardees. Hindi lamang sa sektor ng agrikultura kundi sa maging ibang aspeto ng pag natin bilang bansa. Dahil sa kanilang pagka, pagkakag, pagpapakitang gilas hindi na po nakapagtataka kung bakit binubuhusan natin ng kaliwat kanang suporta ang kagawaran ng agrikultura. Kaya naman kung ihahambing sa nakalap, nakalipas na taon, ang 61.4 billion piso na pondo ng agrikultura ngayon 2012 ay umangat ng halos 30 siyam na at ano pa ba ang pinag-an- na nagawain. Kundi sunod-sunod pa rin ang good news sa inyong sektor. <laughs> Siyempre, itataas uli natin 'yan. Para sa 2013, ang panukala nating muling dagdagan ng mahigit 20% ang inyong pondo o aabot sa kabuang 74.1 bilyong piso. simple lang po naman ang hinihingi ng taong bayan, di po ba? Kung tama ang ginagawa ninyo, tama lang na bigyan kayo ng pagkakataong ipagpatuloy ang magagandang ginagawa ninyo. Samantalang kung nasa ibang, ibang ehensya kayo at maghapon lang kayong nagbubutas ng upuan, aba, eh, di mag-isip-isip na kayo. Kung hindi maganda ang serbisyo ninyo sa taong bayan, wala kayong lugar sa pamahalaan. Idiniklara po natin National Year of Rice ang 2013 upang paghandaan ang lalong, map, at lalong mapabilis ang pagiging rice self-sufficient ng Pilipinas. Subalit, ano ba man pong deklarasyon o proklamasyon ng gawin ng pamahalaan? Kung hindi makikilahok ang taong bayan, para na rin pong nagsayang lang tayo ng ilang pirasong papel. Anumang mang programa inilunsad ng gobyerno ay nagbubukal sa mga hinaing at pangangailangan ni Juan de la Cruz. At magtatagumpay lang ito kung handa rin siyang makiambag dito. Ano man po ang ating lang ano man po ang ating larangan mambubukid mula sa Cagayan o mangingisda mula sa Davao, researcher mula sa Nueva Ecija o negosyante mula sa Muanga, may maitutulong ka, may magagawa ka. Tuloy-tuloy lang po natin itong bayanihan at tiyak pong hindi lang sapat na bigas ang mapapasakamay natin. Ang hangad natin, nag-uumapaw sa edukasyon, kalusugan at katarungan, nag-uumapaw na dangal sa ating bandil at bayan. Nag-uumapaw na kaunlaran sa kapayapaan mula sa tuktong hanggang sa laylayan ng ating lipunan. Nakasalalay sa ating mga individual na hakbang ang layo ng uh, patutunguhan natin bilang isang bayan. Tiwala po ako, sa tulong ng bawat isa sa inyo, tiyak na magagawa natin ito. Maraming maraming salamat po. Maraming salamat po, Secretary Alcala. Narinig po natin ang pahayag ng ating at mensahe ng ating mahal na pangulo Binigno S. Aquino III.